Hello guys, gumawa tayo ng atsarang mangga today. Meron kaming nabiling mangga sa market at kami ay gagawa ng atsarang mangga. Ayan. So, ang proseso, ikat natin ang mangga into strips, yung parang pagkakat natin ng carrots. Parang ganun siya. Oh. Kinat ko na bago ko ipakita. Kinat na namin ni Rose. Tapos yan ang iba pa kinalabasan niya. Pagkatapos na ikat natin ito, ibabad muna natin sa tubig, sa tap water ng around 1 hour. And every now and then, inaalis natin yung tubig para mabawasan yung kanyang asim. Pagkatapos ng 1 hour, at saka isusunod natin yung proseso ng paggawa. So, papakita namin sa inyo, ginawa na namin to nung nakaraan at nagkaroon na rin kami ng video about this, pero hindi siya solo, bali dalawang video yun. Kaya this time, second time around, ipapakita namin ulit sa inyo ang expertise ni Lola Linda sa paggawa ng atsarang mangga. Pwede natin itong lagay sa fridge at tatagal ng kahit 1 buwan. Basta ang linagay nating suka ay yung sukang puro. Okay, that's it. Ito na siya guys. After 1 hour na ibinabad ko ang ating manggang hilaw, ayan na siya. Kailangan i-drain natin mabuti yung remaining na tubig dyan para hindi siya masira. So, linagay ko na lahat ang aking ingredients. Suka. Ayan siya. Tapos, meron tayong 1 cup of brown sugar. Then, we have itong maliliit na sibuyas. Laso na ang tawag namin dyan sa Pangasinan. Tapos, ginger. Ayan, luya. Nilagyan ko na rin siya ng siling labuyo. So, all together, ang gagawin natin dito, yung parang pagluluto din lang ng atsarang papaya, imimix ko ang mga to all together, tapos, pakukuluan, ibuboil natin. Pagkatapos, pag kumulo na siya, na-dissolve na ito, palamigin natin, and then, pag malamig na, tsaka natin, ilalagay ang ating atsarang mangga. Para at panoorin niyo ko kung paano ko to gawin. Pinapakuluan ko na ang ating suka. Lagay na natin ang ating sibuyas. Nagsabay-sabay na natin ang luya na merong sili. Tapos ng sugar. Haluin natin hanggang sa ito ay kumulo. Ayan, kulong-kulo na siya. Pwede na natin siyang palamigin. Pwede na to, palalamigin ko na. Then later, pag malamig na, tsaka ulit natin ihalo yung ating mangga. Ayan, di ba napakadali? Napakadali lang gawin ito, guys. Malamig na, so ilagay na natin ang ating mangga. Ayan. So, ganyan siya. At hindi natin kailangan na ilagay ang mangga na mainit siya dahil maluluto yung mangga. Kailangan magiging crunchy siya. So, bababad natin siya. After few hours, pwede na siyang kainin. Pero the more na nakababad siya, habang tumatagal, lalo siyang sumasarap. Ganyan lang. Ayan. Pwede natin itong maitago ng matagal sa fridge. In fact, pwede natin itong dalhin sa ibang bansa. Kung marunong tayong gumawa at gusto nating dalhan ng mga pamilya natin, kung pupunta tayo sa ibang bansa, pwede natin itong gawin. Kasi hindi naman tayo doon makakapagdala ng raw na Carabao mango. So, ganito parating ginagawa ko kung ako ay nagdadala ng mga mangga na hilaw sa aking mga anak. Okay. So, ganyan siya. Maya-maya, pwede ko na siyang ilagay sa butter. Ayan, inilagay ko na ang aking atsarang mangga sa butter, guys. Ayan na siya. O, diba? Tatagal yan ng kahit 1 buwan eh. Kahit more than a month pa tumatagal nga yan.
kung hindi mauubos agad-agad. Masarap yan sa prito, kahit sa pritong tuyo, pritong galunggong, pritong tilapia, pritong bangos. O, diba? Yan. Yung iba, linagay ko pa sa ibang bottle. Kaya linagay ko pa dito yung iba. So, try nyo guys. Kaysa mag-ano tayo, kaysa mangga at alamang tayo. Minsan yung mangga at alamang, linalagyan natin siya ng sugar. Pero ito, pag atsara, may sugar din siya. Tapos nakababad pa. So, easy to eat na siya. Pag kailangan na natin, kung kakain tayo, pwede natin gawing panghimagas din after ng lunch natin. Or sa mismong lunch, pwede nating kainin yan with mga prito-prito natin. O, diba? Yan.